Hello mga kabutingting, dito na naman tayo. Meron tayong tanggap na induction cooker. Susubukan natin to kung mapapagana natin. Ito yung induction cooker, ayaw gumana. So, yan. So, tingnan nyo. Ayaw. Dapat iilaw to mga kabutingting. Walang power. Tingnan nyo kung paano ko i-repair to. Kung kaya kong i-repair. Pero kung hindi, pasensya. Okay? Okay. Watch. Watch it. Watch it. Okay. Masyadong magulo kasi dito sa lamesa ko mga kabutingting, kaya tensa na. Okay. Di bali, basta magawa yung mga ginagawa. Kahit marumi ang paligid namin dito, kasi mga pyesa yan, mga gamit yan. Gusto ko ganyan lang. Kasi pag may kailangan akong mga gamit dito, madali ko lang hanapin. Kaysa naman nakatago, mahirap hanapin. Magbubuklat pa ako kung saan saan. Kaya, yan ang magulo. Ayan, mga tingting. Tingnan nyo kung ano ang sira. Tester. Ayun, may grounded siya mga kabutingting. Pagka ganyan na 0.002 o kaya 0.001, grounded dyan kabutingting. Diode dyan. Ito naman yung power supply niya mga kabutingting. Grounded din yan. Yan, shorted yung diode. Yung power supply. Shorted. Yan. Tanggalin natin mga. Yan, ito mga kabutingting ang sira. Ito tatanggalin natin para matesting natin sa labas. Itong dalawang to. Power supply, transistor. Ito yung diode, bridge type diode. Ayan, ito. Ayan. Ayan, papalitan natin. Subukan natin. Ayan. Ito mga kabutingting, testing natin. Check natin sa diode. Ayan. Ito, sira talaga to dahil power supply. Sira. Ito ang sira ng kabutingting. Tapos ito isa. Ito din. Ito yung diode niya. Tingnan natin.
Okay, buo to mga kabuting-ting. Buo yung diode niya. Balik natin. Bali, ito lang yung naging problema nito mga kabuting. Power supply, transistor. Okay. Ito mga kabuting-ting. Oh. Buti may mga stock ako rito. Dami kong stock. Kita nyo? Ayan ang mga stock natin. Kung sakaling may magpagawa man, may mga stock tayo na para sa ano, paano to? Induction cooker ba to? Induction cooker pa. Yan. Ito ang ipapalit natin dito. Yan. Ito yung saka ito rin pala mga kabuting-ting. Yung fuse solder, ano, fuse nya. Sira yung fuse nya. Kasi kaya nasunog yung fuse, grounded yung power supply nya. So, kaya pumutok yung fuse, pero naapektuhan pa rin itong power supply. Kapalitan din natin to mga kabuting-ting. Kapalitan din natin yan, fuse. Ito, bali, tapon na natin to. Ito na, ilalagay natin. Okay. Okay na, mga kabuting-ting oh. Okay. Palitan muna natin fuse. Ito na mga kabuting-ting ang fuse natin. Yan.
natin kung may power na, ang thinking. Saksak pa na. Kanya, ilaw. May power na, ang thinking. Ilagay na natin to. Lagyan natin ng front caldera. On. Ayan. Yan, kaya natin mga kabuting-ting kung kukulo na siya. Kaya na kabuting. Sige na. Sige na. Okay na kabuting. Access. Okay na. Ayan na, mga kabuting-ting. Okay na, tapos na. Success ang repair.